Grabe, ang ganda ng kulay. Yan. Welcome back mga ka-studio to another outdoor cooking. Today's episode po, magluluto kami ng fried pig trotters or pig spit mga ka-studio. Ito po, nakunan ko na po ng mga kuko po, tapos nalinis ko na to. Tapos wala na pong mga balhibo mga ka-studio. Siguraduhin nyo po mga ka-studio na wala ng balhibo at saka malinis na po, kasi itong pig spit po ay mayroong amoy. Pero mawala to maya po pag pinakuluan na natin at lalagyan natin ng mga ingredients po na pampawala ng amoy po. Kaya tara, hindi natin patatagalin to. Let's start. Lagayin natin ito kawali. Tapos yung mga pig trotters po. Yan mga ka-studio, lalagay ako ng asin, dahon ng laurel, whole peppercorn, at ang pinaka-importante sa lahat po, lemongrass, at saka ito para patanggal talaga ng amoy ng pork ba, luya, ginger. Bigyan natin ng tubig. Kuluan natin to mga studio ng mga 30 to 45 minutes. Balikan natin mamaya. So mga studio, malambot na po to. Kunin ko na to dito para matimplahan natin. Dapat po tama po sa lambot para hindi matigas ba pag fry natin mamaya. Yan. Yan na to. Tapos, after ito mga studio, lagyan natin ng asin. Hira nyo po ng asin. Yan. Habang mainit pa po para dumikit mo yung asin sa balat. Yan, okay na to. Same process po sa iba. Yan, okay na lahat mga ka-studio. Bilad natin to ng minimum of 2 hours po sa araw. Let's go. Check natin mga ka-studio kung mainit na. Uy, okay na yan. Nalagay ko na to, dandahan na po. Yan. Ingat sa putok-putok. After 3 minutes mga ka-studio, okay na to sa first fry. Kasi magsisikan frying po tayo. Is natin to sandali. Here we go mga ka-studio, sikan frying po. Dapat po sobrang init ng mantika.
Dapat puputok na to siya. Mabalat niya ba? Go! Wow, ganda na tingnan, no? Merong putok-putok kunti mga kasudyo. Ano? Dapat hindi natin sobraan para hindi siya umitim ba. Dapat sakto lang talaga. Yun na to mga studio. Kunin natin to dito. Grabe, ang ganda ng kulay. Yan. Ina, tara po, kainan na. Mga ka-studio, ready na po ang aming crispy fried pig strotters. Ayan, bago po kami mag-start po at dahil love month ngayon, greet po muna namin kayo ng Happy Valentine's. Ayan, Happy Valentine's po sa inyong lahat mga ka-studio. Ayan, for today's episode po is a special online collaboration with Simple Bisdak Mukbang. Siya po ay isang mukbanger at isa din po siyang Bisaya mga ka-studio. Bisayang dako gyud na si Sir. Yan, he is an OFW sa Abu Dhabi. Maliban po sa mga Filipino foods, nagmumukbang at fini-feature niya din po ang mga pagkain at street food sa Abu Dhabi. Para makilala niyo po siya, panoorin po natin ang kanyang short clip. Pasok! Bisaya ko. Unang subo. Ang sarap. Mm. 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 At yun na nga po mga ka-studio, nakita na po natin ang short clip ni Sir Simple Bisdak Mukbang. Sana po ay tulungan at suportahan din po natin siya. Please like, subscribe at paki-on na din po ng notification bell para updated tayo sa mga bagong videos niya po. Premiere po kami 7 PM, sa kanya naman po kasunod 7:30 PM po. To Sir Simple Bisdak Mukbang, maraming salamat po for this online collaboration. Maraming salamat, bay. So, Yes. naghanda din po siya ng mga lamian kay nga mga pagkaon. Yes. So, Sugdan simulan na natin to. eh. No? Bless us, O Lord, in this day gifts which we are about to receive from thy bounty through Christ our Lord. Amen. Amen. Na po, kainan po tayo mga ka-studio. Yes. Meron kami ditong Kumain. sukang pinakurat po. Ito po. Tsaka mang tumas po. Yan. Wala natin ito, ito sa'yo. Sige po. Ito naman sa akin, no? Pig strotters. Wala mo nang sausawan. Sige. Natin yung Kain tayo. crispy. Lamig yun. Di pa? Ang sawa na ito na. Malambot siya, no? Malambot. Ito ka may timpla talaga pang. Ang sarap to pang susuman mga studio. Tsaka wala po siyang amoy. Sarap to. Kain po pala tayo mga ka-studio. Paborito din ito ni Sax kasi bukog-bukog.
Dami kay suka nga halang. Sarap. Ito pa oh. May ko May sumol ba? Mang Tomas. Sarap. Kami kayo, kitkiton. Ito kay may ko ano? Sip nga, unod gamay. Ngiri tabi. Dami kayong unod bang. Oh, pang crispy pata ba? Ang kanya ko kami. Thank you pa. Huh? Suman yun niya. Malambot Dami siya kayo? pang, no? Saka ito yung pinakamura ata na part ng baboy ngayon. 140 per kilo po. Yung iba, grabe, 300, 400 na per kilo. Mahal ng kilo na Mahal. karne ngayon. Inalambot talaga namin ba? Para hindi mahirap kainin. Ano pang? Kada. Huwag ka. Grabing kinikita yun ni mga kastudyo. Gusto na mi Ang sarap dito mga studio itong mga ugat-ugat niya ba? Gusto mo? Gusto mo to? Na ako pa. Ano ka? Lambot ba no? Mainit pa po. Dahan-dahan lang. Dahan dito, walang amoy. Manalo po to pang sumsuman sa Valentine's Day kasi nakakatipid ka ba, mura lang. Yes po. Bira lang yung kulang. Singot try ko pang. Dami kayo, ugat-ugat mo ba? Ito? Ito pang. Ito ito ni mga crispy po. Bukog ba? Grabe. Sarap po talaga. Ayun, may hangin na. Salamat kay bay. Simple wisdak. Maon ta bay. Maraming salamat, sir.
Sana po, supportahan natin siya mga ka-studio. Maraming salamat po. Dami ang kit-kit bukog eh. Okay. Bilhin. Tapos lang. Okay lang oh. Tubig tayo. Panalo po. Ang sarap po. Cheers tayo pang. Cheers. Grabe. Yun na po mga studio, ulitin ko po yung kakulab po namin, Simple Bisdak Mukbang. After this video po, puntahan po natin kasi sobrang sarap din po ng mga pagkain niya. So maraming salamat po, Simple Bisdak Mukbang. Maraming salamat sir. Shout out po muna ako. Shout out JM Pobre Provinciana TV. Barlao family from Laguna. Regine Dinom. Sevilla and Araco family. Jeffrey James Manalo. Ems Espinosa. Intanardo Fam Channel. Kayla Gersaniva. Ella from Valenciana, California. Astrid Jr. 2.0. Ay po. Pauline G. Vlogs. Kathleen Digamo from Bohol. Noel Doctor from Abu Dhabi, UAE. Obina Dopio EC. Yolan Dasico from Taguig. Rona Dane Ibarra. Jonito Francisco. Glenn Cadiente from Nueva Ecija. Jinili Echinique. Jinilin Tampos at sa mama niya na si Hinerosa Tampos from Agos, Lapu-Lapu City. Akira Yui D. Cherry Sawinhay from Bulacan at Sawinhay family from Bukidnon. Kate Veronica. Bukirin family from Bacoor, Cavite. Dai Gamutan from Morocco. And Kent Abaygar. So yun na po lahat mga ka-studio. Sana po na-enjoy kayo sa outdoor cooking po at kainan namin today po na crispy fried pig trotters. So, magpapaalam po kami. Bye for now. Kita-kits po tayo sa susunod. Bye-bye.